everyone! How are you today? I hope you are all fine and good. Today ay magluluto tayo ng aking paboritong dolma. Ang gagamitin ko ngayon ay ang BIBER or bell pepper. At ito ang ating mga sangkap. Bell pepper. Di ko tinapon yung takip niya para yan ang gagamitin natin pang takip mamaya. Rice. Chicken instead of beef, onion, parsley, green pepper, grated tomato, salsa or tomato paste, chili flakes, dried mint, black pepper, salt, and oil. Okay, so let's start. Gagamit tayo ng malaking bowl para doon natin pagsamasamahin ang ating mga ingredients. Simulan na natin. Una, rice, chicken, onion, grated tomato, parsley, the salsa, and all our seasonings. Mix na natin sila lahat. So, ayan, ready na siya. Ilalagay na natin siya dito. Okay, so since madami pa tayong natira, gagamit tayo ng zucchini tsaka eggplant. Okay, we're done. Now, gagawa na tayo ng kanyang sauce. Ayan, luto na ang ating BIBER dolmasi. Ayan.